Ma! Si Juliet mamahari na naman. Lawas-lawas yung suso. Buli ni na yung karon na naman ka mo. Juliet ma pasiing ka buli ni na mo. Mama, kamusta ko ibakal sa luwas? Ikan iba ka sa luwas tapos kaya yung surot mo, luwas-luwas yung karag budyaan sa surot mo. Matakas na naman ka mo, haros dahur higda ako. Ano, pigahurat ninyo na mga turog ako, tapos matarakas na naman ka mo, mga buli nina nyo. Turbaran yung iluwas yung samangkig nyo sa purtahan, katuturtugong ko na sail ninyo, buli ni ina nyo. Magdungog ka mo sa ako ha. Ako ninyong kakatakas ko sa ina ko, naging ina ako na may isa oras. Buli ni ina niya. Buro ka mo konsumisyon. Siin kaya nga puntang hitli ka ha. Yung umok mong sige ang pa-impress. Bukong binayaan ka na ninyon, haros ta ang baldita, boysen. Ano ang kasusupog sa balding boysen, aberha? Kilang baso man yan puro cup noodles. Miingmalan to ag nintong ardaw na to ha. Kung maharari ka mo, pagralayas na ka mo. Darhan yung mga bado ninyo. Buli ni ina nyo.